saan ba tayo magdi-dinner? Tanong ni Kalyana kay Enrico nang sabihin nitong magbihis sa siya at lalabas daw sila para mag-dinner. Mula nang makarating sila sa hotel suite nila, ay hindi pa sila lumalabas na mag-asawa. Nagpahinga muna sila. Mahaba-haba rin kasi ang biyahe nila. Sa iba ba lang, nagpa-reserve na ako. Tugon sa kanya ng asawa. Tumangutang mo naman siya sa asawa. Nakita niyang medyo formal ang suot ng asawa niya long sleeve polo and trouser. Kaya naman piniling niyang mag-casual dress para naman balanse lang ang suot niya. Pwede sa romantic dinner, pwede rin sa tamang dinner lang. Nagayos na rin siya kahit papaano. Napalingon siya sa asawa nang pumasok sila nito sa isang restaurant. Nasa labas pa lang ay halatang mamahali na. Bakit dito? Bulong niya habang nakasunod sa waiter na maghahatid sa kanila sa mesa. Don't you like it, sweetheart? Bulong din na tanong nito sa haplos pa sa bewang niya. Wala sa loob na napatuwid siya ng tayo nang maramdaman niya ang kamay ng asawa sa bewang niya. Hindi na nga niya nagawang magsalita pa dahil nadidistract na siya sa kamay ni Enrico. Wow! Anas niya nang marating ang mesang serve ni Enrico para sa kanila. VIP room kasi iyon at wala silang ibang kasama sa loob ng silid. Isa lang din ang mesang naroon na nakaset up na pang romantic date. Napalunok pa siya ng makakita ng bouquet sa mesa. Pakiramdam kasi niya ay para sa kanyang bulaklak na iyon. Napahinto pa siya sa paglalakad at iginala ang mga mata sa napakagandang ayos ng buong paligid. Isang romantic dinner ang set up ng mesang naroon para sa kanila. Katulad ng napapanood niya sa mga romantic movie. You like it? Enrico asked. Ngumiti turi nito sa paglalakad. Wala na rin ang waiter na naghatid sa kanila sa silid. "Yes, Enrico, I like it." Hindi niya napigilang sabihin sa asawa. Ngumiti ito sa kanya at hinawakan ng kamay niya. saka hinalikan iyon. This is for you, sweetheart. I know kulang pa to para makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa iyo nung kasal natin." Seryosong sabi nito sa kanya. Enrico, huwag na natin pag-usapan ng tapos na. Ang mahalaga ay ang ngayon. Malambing na tugon niya sa asawa. You're right, sweetheart. Tugon nito sa kanya at muling hinalikan ang kamay niya at lumakad na sila palapit sa mesa kung saan may candlelight pang nakalagay roon. Bukod sa bukay na kanina pa niya nais damputin para maamoy. Pagkaupo niya ay agad rin iniabot ng asawa sa kanyang bukay na pinakahihintay niya Pigil ang kilig niya nang tanggapin ang magagandang bulaklak. Thank you. Pasalamat niya at agad na inamoy-amoy ang mga bulaklak. Pinikit pa niya ang mga mata niya para na manamnamin ang unang beses niyang makatanggap ng bulaklak sa buong buhay niya. Hope you like the flowers. Sabi pa ng asawa sa kanya nang maupo ito sa tapat niya. I love it. Tugon naman niya rito at ngumiti. This is my first time na makatanggap ako ng ganito kagandang bulaklak. Amin niya sa asawa. Yun naman kasi ang totoo. Ang asawa pa lang niya ang nagbigay sa kanya ng bulaklak. Kahit si Steve na nagbabalak manligo sa kanya, ay hindi malang siya nito nabigyan ng bulaklak. Your first time? Bulat na tanong nito sa kanya. Tinignan niya ang asawa, sa tumangu rito. Wala naman kasing magbibigay sa akin ng bulaklak eh. Ewan ko lang kung maniniwala ka pero wala pa naligaw sa akin. Sabi niya sa asawa. Nais niyang ipaalam sa asawa kung gaano siya kalinis talaga. This is also my first date. Dagdag pa niya at ngamiti sa asawa. Wow! Sabi naman ito sa kanya na tila hindi makapaniwala. Ngumiti na lang si Enrico sa asawa. Baka kasi masira pa ang magandang gabi nilang mag-asawa kung babanggitin ito ang pagiging judgmental nito sa kanya. Kaya minabuti na lamang niyang huwag magsalita ng negative para magtuloy-tuloy ang magandang simula nila dito sa Baguio. Kahit sa Baguio lang, at least, naging mabuti ang pagsasama nila. Bukod kay Steve ay wala bang iba na ligaw sa'yo? Tanong ng asawa sa kanya. Sasagutin na sana niya tanong nito nang pumasok ang mga waiter na may dala ng kanila mga pagkain. Kaya naman hindi na muna siya nakapagsalita Hinintay muna niyang mailagay ang lahat ng pagkain sa mesa at makaalis ang dalawang waiter bago sila nagpatuloy nito sa pag-uusap. Actually, hindi ako niligawan ni Steve. Simula niya na magsimula na rin silang kumain sa special dish na pinahanda ng asawa para sa kanila. Eh, hindi kanya niligawan? Tanong nito sa kanya habang hinihiwa ang steak na nasa plato nito at sinulyapan siya. Nope. Hindi ko siya pinayagan na ligawan ako. Tugon niya sa asawa. E galing naman. Nakangiting sabi nito. Ngumiti naman siya tumangutang sa asawa habang enjoy na enjoy sa napakasarap na steak na kinakain niya. Habang kumakain silang mag-asawa, marami pa silang napagkwentuhan tungkol sa kanya. Ayaw naman niya magtanong tungkol rito. Baka kasi magkamali pa siya at masira ang gabi nila. Ingat na ingat siya sa mga sinasabi niya rito. Dahil sayang naman kung masisira lang ang memorable na gabi nilang ito ng asawa. Nasa dessert na sila nang alukin siya ng wine ni Enrico. Hindi naman siya tumanggi. Mukha kasing masarap ang wine. Isama pang mamahalin iyon, kaya nais niyang matikman. Masarap siya. Puri niya ng matikman niya ang red wine. One of the most expensive wine na ito. Kaya dapat lang na masarap siya. Tugon ni Enrico sa kanya. Tumangutang mo naman siya sa asawa bilang pagsangayon. Kalyana. Tawag nito sa kanya nang saktong maubos na niya ang ikalawang baso niya sa wine. Medyo nakaramdam na nga siya ng tama, pero kaya pa naman. About our wedding. Sabi pa nito, kumunot ang noon niya at ibinaba ang wine glass na hawak. Enrico, maganda ang gabing to at nasa bagyo tayo. Ano man sana ang nangyari sa San Agustin, Wag na natin pag-usapan dito sa Baguio. Seryoso niyang sabi sa asawa. Ayaw muna niyang mag-self-pity dahil sa napaka-worst niyang kasal. Baka kasi maiyak lang siya. O di kaya naman, ay baka masumbatan niya ang asawa at mag-away lang sila. Imbes na mag-enjoy sa honeymoon nila. Ah, uh, yeah, I know. Ako rin naman, ayoko rin masira ang gabing to. Ayoko rin muna pag-usapan ng mga bagay na alam kong pagsisimula ng away natin. Seryosong sabi nito. Right. Tugon naman niya sa asawa. One more. Alok pa dito sa kanya ng wine. Sure. Tugon niya. Kaya pa naman siguro ang ikatlo para na rin may laban siya mamaya sa asawa pagbalik nila sa suite nila. Cheers. Enrico said at nakipag-cheers sa kanya. Sabay pa nilang ininom ang wine habang malagkit na nakatingin sa isa't isa. Anyway, about our wedding. Enrico said, matapos nilang uminom ng wine, hindi muna siya nagsalita at tinintay ang sasabihin nito. I want to sincerely say sorry to you, sweetheart. Enrico said, Sorry dahil sa palpak na kasal natin. Hayaan mo akong makabawi kahit papaano, sa paraang alam ko. Sabi pa nito sa kanya, wala naman siyang naging tugon kasi hindi niya alam ang sasabihin. Takot siyang makapagsalita ng hindi maganda. Kalyana, tawag nito sa kanya at tumayo mula sa kinauupuan nito. Tumingala siya sa asawa at sinundan nito ng tingin. Humakbang ito palapit sa kanya. Enrico, nagtatakang tawag niya sa asawa. Sweetheart, Enrico said at ka ng kamay niya Tinayo siya nito mula sa pagkakaupo habang hawak pa rin ito ang isang kamay niya. I am sorry. Seryosong paumanhin nito. Let's not talk about that, she said. Sweetheart, I know hindi ko na ibigay sa iyo ang sing-sing na deserve mo sa araw mismo ng kasal natin. Hayaan mong ibigay ko sa iyo ngayon ang sing-sing. Lita niya nito sa kanya, saka inilabas sa bulsa nito ang isang pulang kahon. Nanlaki naman ang mga mata ni Kalyana. Natitiyak niyang wedding ring ang laman ng kahon. Kumabog ang dibdib niya at lalong buminis ang tibok ng puso niya habang nakatingin sa pulang kahon na hawak ng asawa. Kalyana, Mrs. Enrico Villarama. Tawag nito sa kanya. Binitawan nito ang kamay niya para buksan ang kahon. Napasinghap siya nang makita ang dalawang kumikinang nasingsing. Oh my gosh! Gulat na sabi niya, sabay takip pa sa kanyang bibig sa pagkagulat. Hindi kasi niya inaasahan, nabibigyan pa siya ng singsing -sing ng asawa. Masakit man pero hindi na siya umasa pa, para lalong hindi siya masaktan. For you, my wife. For my one and only, Mrs. Villarama. Malambing pang sabi nito, at maingat na hinawakan muli ang kamay niya para isuot ang singsing. -sing. Hindi naman niya inalis ang isang kamay sa bibig niya. Naiiyak siya dahil sa sobrang saya. And this is mine, Enrico said, at kinuha pa ang isang singsing. -sing. Matapos nitong maisuot sa daliri niya ang wedding ring? Please, pakiusap pa nito at iniabot sa kanyang singsing. Tumango naman siya at ngumiti sa asawa, saka tinanggap ang singsing -sing at isinuot iyon sa asawa. Thank you, sweetheart. Pasalamat panito sa kanya sabay kabig nito sa kanya at niyakap siya. Gumanti siya ng yakap sa asawa at ipinikit ang mga mata. Pakiramdam niya, napakaaliwalas na ng lahat. Yun bang wala na siyang dapat pang problemahin? Habang yakap niya ang asawa, ilang beses niyang binubulong sa sarili ang salitang, I love you Enrico. Mga salitang nais niyang sabihin sa asawa, pero hindi niya magawang isatinig. Sa takot na masira niya ang magandang gabing iyon. Okay na muna sa kanyang ibulong na lang ang nasa isip niya kung gaano niya kamahalang asawa. At hindi siya umaasang mamahalin rin siya nito. Okay na sa kanya ganito sila. Ang mahalaga naman sa kanya ay magkasama sila at masaya sila. Thank you Enrico. Pasalamat niya nung kumalas ito ng yakap sa kanya. You're always welcome, sweetheart. Tugon nito sa kanya at hinawakan ng baba niya Itinaas nito ang baba niya at nagyuko ito ng ulo para halikan ang labi niya. Pinikit naman ni Kalyana ang mga mata niya at sinulubong ang matamis na halik ni Enrico. Matapos silang mag-dinner, ay agad na rin silang umakyat at bumalik na sa suite nila. Kapwa pa sila ni Enrico na kangiti at masaya. Lalo na siya, masayang masaya talaga ang pakiramdam niya. Bukod sa may bitbit siyang bukay ng bulaklak, ay suot na rin niyang wedding ring na galing sa asawa niya. Kaya abot tenga na yata ang ngiti niya. Dala na rin siguro na nakarami sila nang nainom na wine ay medyo malakas ang loob niya na hindi maitago ang sobrang sayang nararamdaman. Pagdating sa suite, pagkasarang pagkasara pa lamang ng pinto ay siya na ang gumawa ng paraan para mahalikan ang labi ng asawa. Kanina sa restaurant, nabitin siya sa masarap na halik ng asawa. Kaya naman, babawi siya ngayon. Kung excited siya ramdam niyang, mas excited si Enrico sa kanya. Mabangis at puno ng kasabikan ang paggalaw ng labi nito sa labi niya habang nagahalikan sila. Kumakbang pa nga sila patungo sa may kama na hindi nagihiwalay ang kanilang mga labi hanggang sa maramdaman niya sa may paanan niya ang kama. Kinalangan niyang sumagap ng hangin kaya naman naghiwalay muna saglit ang kanilang mga labi. Tiningala pa niya si Enrico habang kapwa taas baba ang kanyang mga dibdib. You are so beautiful, sweetheart. Enrico whispered at hinaplos ang pisngi niya. Pinikit niya ang mga mata at binulong sa isip ang mga salitang, I love you, Enrico. Nang maraming beses na parabang isang ritual, ang binubulong niya iyon sa sarili. Sweetheart, I know na nasaktan kita nung unang beses kitang angkinin. Nagkamali ako. Malambing na sabi nito habang patuloy sa pag sa pisngi niya. Nagbukas naman ng mga mata niya at nagkatinginan silang dalawa. Gusto kong itama ang lahat ng pagkakamali ko, Kalyana. Bigyan mo sana ako ng pagkakataon para maitama ko ang lahat ngayong gabi. Sabi pa nito sa kanya. Bahagya siyang umiti at tumangutango. Bilang tugon, at payag siya sa anumang gustong gawin nito sa kanya. Yes, Enrico, you can do anything you want to me now, as your wife, she said, at ibinaba sa kama ang hawak pa rin niyang bulaklak. Oh, sweetheart, Enrico said. Hindi na nga nito pinatagan at inangkin nito ang labi niya na agad naman niyang tinugon. I will take it slow, I promise, sweetheart. Bulong pa nito sa tenga niya. Oh, please take me, Enrico. Ungol niya. Excited na ang katawan niya na maangkin ang asawa. Just tell me when it's hurt. Dagdag pa nito. tumango naman siya at inihanda ang sarili sa pag-atake ni Enrico. Ramdam niyang nalalapit na nilang maabot ng asawa ang langit. Humihigpit na ang yakap sa kanya ng asawa. Habang siya naman ay halos masira na ang una na hinahawakan niya. Sabay silang napaungol. Hanggang sa marating na nga nila ang langit at maramdaman niya ang mainit na likidong pumasok sa kanya. I love you, Enrico. Habol hiningang sabi niya at niyakap ito ng mahigpit. Nang ibagsak nito ang pagod na katawan sa dibdib niya. Mahal na mahal kita, Enrico. Ulit pa sa kanya ng asawa na buong puso. Wala naman siyang narinig mula rito. Hindi rin naman siyang umaasang tutugon nito sa sinabi niya sadyang nais niya lang ipaalam dito na mahal niya ito. Tanggap naman niya kahit hindi siya mahalin ni Enrico. Ang mahalaga ay nasabi niya rito kung gaano niya ito kamahal. Dumaan ang mahabang sandali ay hindi pa rin kumikibo si Enrico. Alam naman niyang narinig dito ang sinabi niya. Ganoon pa ay hindi na lang siya kumibo pa. Sinulya pa na lang niya ang kumikin ng nasingsing na suot niya sa kangumiti. Masaya naman siya kahit siya lang ang nagmamahal. Ang mahalaga ay nasa tabi niya ang asawa. Maingat na bumangon si Enrico mula sa pagkakaibabaw nito sa kanya at naupo sa tabi niya. Are you okay? Enrico asked nang sulyapan siya nito. Tumango naman siya at bumangon na rin para makaupo. Hinila rin niya ang kumot para takpan ang hubad na katawan. Eh, hindi ba kita nasaktan? Tanong pa ng asawa sa kanya. Physically, ay hindi siya nasaktan, pero ang puso niya ay nasaktan. Ganoon pa man, hindi siya nagpahalata sa asawa. Alam naman niya kung saan siya lulugar. No, Enrico, I am okay. Tugon niya at ngumiti. Tumangon naman ito sa kanya at hinila pabukas ang drawer na nasa tabi ng mesa. Nakita niyang may inilabas itong sigarilyo roon at lighter. Nakasunod ang mga mata niya sa ginagawa ng asawa Nagsindi ito ng sigarilyo at hinithit iyon. Hindi niya alam na naninigarilyo pala ang asawa niya. Sumandal pa ito sa headboard ng kama kung saan din siya nakasandal at nagpakawala ng usok. Napatingin pa siya sa usok na lumipad sa ere, saka sinulyapan si Enrico na wala pa rin sa plot habang muling humihitit ng sigarilyo. Napalunok pa siya habang nakatingin kay Enrico. Napakaangas kasi nitong tignan para itong bad boy sa campus at hindi isang doktor. Habang nakatingin nga siya sa asawa niya, ay hindi niya mapigilang makaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan. Kahit pasabihin ka katapos pa lang siyang ang ng asawa. Naninigarilyo ka pala, she said, habang nakatingin pa rin dito. Sumulyap naman ito sa kanya bago nagbuga ng usok sa ere. Bihira lang kapag natitense lang ako. Tugon nito at muling umitit ng sigarilyo. Tense? Tanong niya. Natitense ba ito sa kanya? Isang tangulang ang naging tugon nito at muling inipit sa labi ang sigarilyo. Hindi na lang siya nag-usisa pa. Baka may mga bagay pa na hindi pa kayang sabihin ng asawa sa ngayon. Parang may mga tanong pa siyang hindi magawang itanong sa asawa. Dahil takot siyang marinig ang sasagot nito. Dahil alam niyang masasaktan lang siya Matapos maubos ng asawang ang sigarilyo nito, idinikdik nito iyon sa ashtray na nasa side table. Tumayo na rin ito mula sa pagkakaupo sa tabi niya. Pinanood pa niya ito nang magsuot ito ng brief. Napalunok pa nga siya dahil napatitig siya sa malaki at gising pa rin itong alaga. Mabilis siyang nag-iwas ng tingin nang sulyapan siya nito. Masyado kasing obvious ang pagtitig niya. Nagbuga siya ng hangin nang tumalikod ang asawa at naglakad palapit sa bag nitong nasa sofa. Kalyana. Tawag nito sa kanya matapos may kunin akong ano sa loob. Lumingon pa ito sa kanya habang humahakbang palapit sa kinuupuan niyang kama. You need to take this capsule for your safety. Enrico said at iniabot sa kanyang isang kahon. What's that? She asked at tinanggap ang isang kahon. Birth control. Tugon nito sa kanya Napaangat bigla ang ulo niya at napatitig sa asawa. Birth control? Nanlalaki ang mga matang tanong niya sa asawa. Tumango ito sa kanya. But why? Nagugulo hang tanong ni Kalyana. Napalunok pa siya. Nakaramdam ng kaunting kirot sa dibdib. Naisip niyang ayaw ni Enrico na magkaanak sila. Ayaw nitong makabuo sila ng pamilya. But why? Hanggang dito na lang ba sila? Hanggang kama? Why Enrico? Muli niyang tanong sa asawa. Naramdaman ng panunuyo ng kanyang lalamunan sa sakit na nararamdaman. Naiiyak nga siya pero pinigilan niya. Hindi siya dapat maiyak dahil nasa bagyo pa sila. Sa San Agustin na lang siya iiyak ng iiyak. Sweetheart, you are only 18 years old. Tugo nito. May endearment pa talaga ito sa kanya. Yeah, but I'm healthy. I don't smoke. I don't really drink, and I don't do drugs. Depensa niya sa asawa. Baka kasi iniisip nito na hindi siya healthy para magbuntis. Isa itong doktor, kaya marahil masyalan ito pagdating sa health. I know, sweetheart, I know. Your health is not an issue here. Tugo nito sa kanya. Eh, ano? She asked. Medyo nairita siya dahil kung ano-ano nang pumasok sa isip niya. Naisip niyang dahil hindi siya nitong mahal, kaya ayaw nitong magkaanak sa kanya. O baka naman sa huli, ay ihiwalayan din siya nito kapag nagsawa na ito sa kanya. Kaya ayaw nitong magkaanak ito sa kanya. Shit! Mura pa niya sa dami ng gumugulo sa isipan niya. Kalyana, relax, okay? Wala akong masamang intensyon sa pagbibigay sa iyo ng birth control. Enrico said, Then why? She asked pilit niyang pinapakalma ang sarili. Ayaw niya mag-breakdown. Tiningala ang asawa at pinakatitigan niya ito. Eighteen ka palang kalyana. Marami pang pangarap sa iyo ang daddy mo. Hindi ka bilang ang pag-aasawa mo ng maaga sa mga pangarap niya sa iyo. Lita niya nito sa kanya. Hindi siya kumibo. Hinintay niya ang susunod na sasabihin nito. Ayokong maging hadlang sa mga pangarap sa iyo ni Tito Richard. Your dad loves you so much, Kalyana. At alam kong labis siyang nasaktan sa nangyari sa atin. Kaya ayaw kong dagdagan pa ang sakit na nararamdaman niya. Patuloy pa nito, hindi siya nag-alis ng tingin sa asawa. Pagdating natin sa Europe, you need to continue your study. Kailangan makapagtapos ka ng pag-aaral para sa si daddy mo, bago ka magbuntis at tuluyang magpamilya. Nais nice kong makita ka muna ng daddy mo na maging successful. Ayaw kong habang buhay niyang itatanim ang sama ng loob niya sa akin." dahil sa pagsalakay ko sa nag-iisang anak niya. Nais kong mas mapabuti ka pa kalyana, ngayong asawa na kita. Kayang-kaya naman nating bumuo ng pamilya. Pag alam na nating maayos na ang lahat at kaya na natin. But as of now, hindi na muna. Mahabang paliwanag nito sa kanya. Kahit papaano ay naintindihan niya ang sinabi ni Enrico. May point naman kasi ito. Yun nga lang, ay parang sariling desisyon lamang ito. Hindi man lang ito nagtanong sa kanya kung okay lang ba sa kanya ang wag na munang magka-baby. But anyway, tama naman kasi ito. Kahit sa ang angulo tignan, tama ang desisyon nito. Huwag lang sana siyang binobola lang at ayaw talaga niya magkaanak sa kanya. Napailing na lang siya ng ulo. Puro negative na naman kasi ang pumapasok sa isip niya. Sa sitwasyon niya ngayon, hindi makakatulong ang pag-isip ng kung ano-ano mang negative. Sabi niya para makasurvive siya kailangan lang niyang sumunod sa Agos, at iyon ang gagawin niya, dahil nga mahal niya si Enrico. Takot na rin siyang mawala sa kanyang asawa. I understand, Enrico. Tugon niya sa asawa. Tumanguin naman ito sa kanya, at pinaliwanag kung paano niya iinumin ang birth control na bigay nito sa kanya. Magpahinga ka muna, Kalyana. ay know na nabigla na naman ang katawan mo. Enrico said, Matapos ang pagpapaliwanag nito sa kanya, tumangon na lamang si Kalyana. Pakiramdam nga rin niya ay pagod na pagod ang katawan niya. Kahit isang beses lang naman siyang inangkin ni Enrico. Pinikit niya ang mga mata para makatulog at tumigil ang isip niya sa mga negative thoughts na hindi naman nakakatulong sa sitwasyon niya ngayon. Ang kailangan niya ngayong gawin ay magtiwala sa asawa niya at kahit suntok sa buwan ay aasa pa rin siyang magiging maayos din sa kanila ang lahat at umaasa pa rin siyang mamahalin din siya ni Enrico